Una natin gagawin, maglalagay ng pang-safety tools. Pangalawa ay ang gloves. Gloves! Saan ka pa? Wait lang, nagaling muna natin yung mga relos or something else. Ay, oo nga. Tawag. Huwag walain yung watch ko Mas mahal pa yun. Tapos yung laboratory glasses. Asa na yung eyeglass ko? Okay, una nating tatanggalin ay ang power supply. Lagi nating tatandaan, to the left ang pagkalas ng mga turning. So ito na, tatanggal na natin yung power supply. Ito naman, tatanggalin ko naman yung CD room. Ito na siya, tatanggalin ko yung CD room. Umingay. Oo, ang ingay po. Ito na siya, ang CD room. Ang CD room ay gamit sa... Ang CD room ay gamit sa pag-burn ng CD. Ay, ito yung hard disk drive. Ito yung ginagamit sa floppy disk. Tapos, floppy disk drive, ginagamit siya. Sunod naman natin yung tatanggalin ay ang hard drive. Ang hard drive ay isa ring, kung napapansin niyo may mga maliliit siyang parts dyan. Mga parts na yan ay tinatawag ding mga installer or mga memory card. Na napapansin kayo, mahirap ko siyang panasin. Tawag dito is IDE cable. So ito IDE cable yung nag-connect sa mga ano natin, mga power supply natin at mga drive. Ito po yung DDR dalawa, tapos yung SDR isa lang po. So ang ginagawa ko ngayon is nagtatanggal ako ng CPU fan, tsaka yung heatsink. Yung ibang parts ng CPU. Ingay. Tapos mo. So nakikita niyo naglo-loosen siya. Ayan. Tatanggalin ko na siya ngayon kasi loose na siya. Basta lagi lang po natin iisipin na to the left po siya. Ayan. Natanggal ko na po. After this, yung isa naman po tatanggalin natin. Lagi po natin talaga tatandaan to the left po siya para po mag-loosen po. Mag-loosen na po siya, so pwede na po natin siya tanggalin. So ito na po yung mangyayari sa ating CPU fan at saka C kapag tinanggal na. So ayan, nakikita niyo po yung square. Ito po yung CPU. Pinaka-square. So the next naman, tatanggalin na po natin yung pinakamalaking part ng ating system unit. So napapansin niyo po may iba't iba pong parts yung motherboard. Pag muna po natin siya dito. Okay, so ang parts ng motherboard natin, ito po yung CPI, tatlo po. PCI po pala. Ito naman po yung South Bridge. Kung may South Bridge, meron din pong North Bridge. At dito naman po sa bilog na to, kung napapansin nyo, para po siyang battery. Tama po kayo. CMOS battery po yan. Ginagamit sa... Ito naman po para maliit na speaker. Tama ulit po kayo. Yan po ang built-in speaker ng PC. Lalagyanan po ito ng memory card. So, ang tawag po dito is memory slot. Yung napansin nyo po, yung tinanggal po namin kanina, ito po, dito po talaga yung nakalagay. Ayan, di ba? Nakapix po siya. Ayan. And the next one is the memory slot. Ay, CPU slot. Kami mag-disassemble. Tara po, mag-assemble po tayo. Ito po yung motherboard. Lalagay po namin dito.
Kung napapansin nyo po, meron po mga butas dito sa gilid. So, kailangan po diin po talaga siya mabuti or nakasagad siya para po yung mga port is masalpak po talaga siya dun sa mga butas niya dito sa system. So, yun yung motherboard. Bago natin ikabit ang ating heatsink fan or ang ating ito muna floppy disk drive. Yun. Ito na yung ating floppy disk drive. So, next naman is yung hard disk. Where's the hard disk? Hard disk drive. Ito. Okay. And the next one is, so, kung tapos na to, wala na sa gabal, pwede na natin ibalik ang ating heatsink fan. Tulad ng ginawa natin kanina, pag-right naman ngayon. Kung napapansin nyo, nagta-tighten na siya. Pag nagta-tighten na, ibig sabihin, okay na. Okay. Pa natin is yung DDR RW. So, ayan na. Naikabit ko na siya. So, pagkatapos niyan is yung ating keyboard. Ayan. May nakikita kayong white dito. Siya. Ating DVDR. So, ikabit naman po natin siya dito sa ating motherboard. So, ayan na po. Nakabit na po natin. So, lagay naman na po natin ang ating power supply. So, ito na po. So, sa papansin nyo po is nakasagad po siya para po ayan na. Kasi ito po, ikapit po natin sa mga iba't ibang parts po ng ayan. Kaya nyo po yung pag-disassemble at assemble po natin. Ating disassemble at assemble ng ating system unit is ayos po muna natin mga gamit sa ating toolbox. So, di siya kasha. So, yan. Dito. Dito. Ang ating mga pliers. Gamit niya. Kali na rin to. At ang mga gloves. So, dito na po nagtatapos ang aming pag-disassemble at assemble na ating system.